ko sa inyo yung trade ko ay BTC sa Binance Futures. Open mo yung Binance app, dito sa homepage, click mo yung search bar sa taas. Pwede mo i-search dito yung kahit na anong crypto na available sa Binance, pero BTC yung itatype natin. Click natin yung futures kasi futures yung trade ko ay BTC. BTC USDT yung pipiliin natin, pwede mo din i-add sa favorites, click mo lang yung star sa right side. Ito na yung price chart ni BTC sa Binance Futures. Kung gusto mo makita yung mga dati mong trades, yung mga buy and sell, click mo tong icon sa right side. Tapos dito sa ilalim ng order display, click mo yung order history. Makikita mo na ngayon yung mga dati mong trade kung saan ka nag-open at nag-close ng position. Yung letter S, ibig sabihin dyan ka nag-sell. Yung letter B, dyan ka nag-buy. Kung mapapansin nyo, nauna yung sell bago mag-buy kasi short trade to, kaya kikita ka kapag nalaglag yung price. Ito yung price action strategy. Nakapag-create ako ng entry signal para makapag-enter ng short position kay BTC. Nung nakita ko dito sa level na to na baka mag-momentum yung drop, nag-open ako ng short position. Then dito sa baba sa may level ng 28,100, nung bumitik na yung price dyan, nag-close na ako ng short position.